Pam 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 pam. Best in long gown. Number 3 from the young dog. Candidate number 3 from the young dog, Naga City. Pam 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 pam. Oh boy, candidate pang carawa. Basa naman. Siyempre, yung palo ko. Oh, nahilo. Nahilo ako. Our topic for today is Pilipinas. Sugo si Madam. Oy, Lourdes, tamawan ko. Yung breakfast ko. Lourdes. Ano na? Anong gusto mo? Hotdog? Hotdog? Ano hotdog? Takulang hotdog? Isa po yung binotong. Gayun, gayun, ini. Uy ko baga. Si Bilya Flores. ano baga siya? Bilya Flores. Lapit man sa'yo. Uy!